video. Oo. Hi kayo, dali. Hi. Hi mga kapoks. Opo. Wala ka dyan. Magsalita naman kayo para naman matuwa yung mga viewers natin kung sakali mang may manunood. Live. Oo, live. Video. Ano. Tatanungin natin yung anong size ng ano mo? Ng titi mo, Chester. Para may thrill yung pag-uusap natin. Anong size? Small, medium, large? XL, oo. Extra small. Extra small? Ikaw, Martin? Size ng titi mo? Size doesn't matter. Oh, ganda. Wala kayo, di ba? The size is based on the performance, ha? Based Wala on the na. performance. Wala na akong masabi. Ngayon, andito po tayo sa ito yung mga Indiano. Na ano, mga kaibigan namin Indiano. Na ano. Justin, darling. Ah, thank you very much. Say hi. Tata like it. Hi. My Indian's friend. Thank you very much. All handsome, no? Indians. Tamil. Kalam Tamil. Ha? Tamil. Tamil. Say Tamil. Tambayan? Tambayan mga Tamilan. Tamilan? What's the meaning of that? Tamayan? What's the meaning of Tamayan? Identity. Identity? Ayun. Ah, really ah. Okay naman yun. Ikaw na sige nabayaran mo na ano. Wala na nga akong pera eh. Huwag mo akong pinapahiya sa ano ko. Talagang wala. Hindi, sige, ano, dali na. Hindi, mami, bigyan mami. Kung 10 real to. Iyosin naman tayo. Putang ino, pinapahiya mo ako sa ano ko. Hayop ka, halagang 1 real. Paano mo ulit kita ng titi ko eh. Joke lang. Bye-bye. Halip niya, itinit.